ng mga nagbabagang balita. Lalaki patay sa pamamaril sa Tinambak. Biktima nahuli umanong nagnanakaw sa fish pond. Dalawang bigatin umano sa pagtutulak ng shabu, arestado sa Camarines Norte. Higit sa 14 million halaga ng shabu na samsam. Security of tenure, hazard at overtime pay at iba pa, itinutulak ni na Congressman Luigi at Migs Villafuerte sa ilalim ng Media Workers Welfare Act. At Wow Women's Wellness Bus nagtungo sa Minalabak, Tamsur. Mga soon-to-be mommies, benepisyaryo ng medical mission. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Patay ang isang lalaki matapos mabaril ng caretaker ng isang fish pond sa Tinambak, Camarines Sur matapos maaptuan ang biktimang nagnanakaw. Suspect nakalaya na matapos mawala ng interes na magsampa ng kaso ang pamilya ng biktima. May ulat si John Amador. Hindi maiwasang maging emosyonal ang live-in partner ni Rustom Reboneria habang inaalala ang mga huling sandali ng kanyang 26 anyos na kinakasama umaga nitong linggo. Ang hindi akalain ni Mary Rose, yun na pala ang huling beses na makikita niyang buhay ang kanyang kinakasama. Mayaman po itong sinabi, nagpahiling lang po sa ukan sa short niya sa suluton. Yaman lang po ito, tapos nangirit po. Nitong linggo, August 17, nabaril patay si Rustom ng isang 67 anyos na suspect na kinilala sa pangalang Pai Padong, caretaker ng isang fish pond sa lugar matapos umanong pumasok ang biktima sa lugar kasama ang tatlo pa sa barangay New Kaalwan, Tinambak, Camarines Sur. May shooting incident kami dito last August 17. Nangyari ang shooting sa sarong fish pond. To be specific, ang inaalagaan nila duman is mud crab. Ngunyan, may 4 na lalaki na mahabon nag-mud crab. Ngayon, ining bantay man naaktuhan niya, kaya nabadil gamit ang isang revolver na Magnum 357. Isang tama ng bala sa bandang likuran ang natamo ng biktima hanggang sa matumba sa tubig ng Bakawanan at binawian ng buhay. Ayon sa naulilang partner ng biktima, ngayong araw na sana ang umpisa ng trabaho nito bilang driver. Mahilig lang umanong mangisda si Rustom at maaaring nakapasok lang sa palaisdaan sa lugar malapit sa Bakawanan. Pag may urat po yan, pag may trabaho, pag nagugustuhan po magpadagat. Tagay ko man po kaya eksakto masasabi, tagay ko man po nahiling. Voluntaryo namang sumuko ang suspect at na-recover ang Magnum 357 na baril at 6 na bala. Umatras na rin sa pagsasampa ng kaso ang pamilya ng biktima kaya't pansamantalang mapapalaya ang suspect. Ngunit may kahaharapin pa rin itong kaso. Disinterest na. Hindi ko rin actually alam kung ano yung pinag-usapan nila. Sa kanila na yun. Pero yung wife ng victim is parang hindi parang ng disinterest to file a case. Kasi separate case na po yun. Kasi yung yung badil na ginamit is unlicensed. Paalala ng PNP sa ganitong mga insidente. Sa bantay, kung magkaano man kayo ng baril, siguro mas maganda kumuha na lang kayo ng license. Mag-under kayo ng tamang process para ma-justify yung mga ganyang insidente. Hindi na natin masabi kasi 4 ngayong nakapasok na
Tapos sa mga ano naman, mga may balak dyan na rugayan ang gibo na mga kumbaga madali unasan ng kwarta, magtrabaho naman kitang patas. Ano po, magtrabaho kitang tultol. Nganing tulad niyan, sabihin nating habon, ang naging kapalit lugod, buhay, sayang naman. Aki pa pati itong victim. Jan Amador, CSN. Nasabat ng mga otoridad ang higit sa 14 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa isang buy-bust operation sa Daet Camarines Norte. Ayon sa Camarines Norte Police Provincial Office, kalaboso ang dalawang umanong high-value individual sa pagtutulak ng droga na itinago sa mga alias na JR at Ivan. Ikinasa ang operasyon gabi nitong August 18 kung saan nasamsam ng mga otoridad ang higit sa 2 kilo ng hinihinalang shabu. Nasa kustodiyo na ng Daet Police ang mga suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nanubog sa bahar kaya nasira at hindi gumagana. Yan ang paliwanag ng Public Safety Office Naga City sa mga non-operational na traffic lights sa lungsod na malaki sana ang naitutulong sa traffic management sa Naga. May unat si John Amador. Tuwing rush hour, ramdam ang bumper-to-bumper na daloy ng traffic sa mga pangunahing kalsada sa Naga City. Nariyan at kapansin-pansin din ang ilang hindi gumaganang traffic light na malaki sana ang maitutulong sa traffic management sa lungsod. Ayon kay Rene Gumba, hepe ng Public Safety Office sa lungsod, ang mga ito ay naapektuhan ng ilang nagdaang bagyo. Nalubog sa baha ang ilan, may mga depektibo at dapat nang palitan. Yung ating traffic lights po ay na-damage na ng ilang mga bagyong nagdaan. Dati ay ginagawa natin ang paraan na ma-repair, pero nung mga nakaraang 2 taon ay nagrekomenda kami na palitan na ito. Kaya wala na pong repair na nangyari at dumating na yung 3 bagong set natin na pinayagang bilhin ng syudad. Para sa ilang pedestrian, importanteng maayos sa lalong madaling panahon ang mga depektibong traffic lights. Mapagalo po sa estudyante lalo sa mga gurang. Ambalyon po, arayon pa. Tapos mas madalas po ang traffic igdiyo pag-aga, pag-hapon. Prone po sa aksidente, lalo na po sa intersection pa. Nakulo pang estudyante, kaya delikado po talaga. Nagsisimula na ang pagpapalit ng mga depektibong traffic lights at sinisikap na matapos bago ang Peña Francia Festival para sa mas maayos na daloy ng trapiko. Yung proposal sana namin, kung lahat ay papalitan, we will be spending at least 40 million pesos. Pero yung naibigay na budget last year ay 10 million pesos. So sa halaga po na yon, 3 sites ang malalagyan natin ng bago. Dito sa may diversion na laging busy, dito sa may Balatas, Magsaysay, at dito sa may Francia, Magsaysay intersections. Ongoing na po yung pagkakabit ng mga bagong traffic lights at tapos na kasi yung procurement process. So we hope na maihabol nila bago mag-Peña Francia Fiesta. Humihingi ng pasensya ang Public Safety Office sa publiko habang isinasaayos ang mga traffic lights sa lungsod. Nasa proseso tayo ng pag-aayos ng mga traffic signalization natin and the mobility in Naga City in general. So bigyan po natin ng tsansa at pagkakataon na mailatag ang lahat ng mga intervention at sana ay magtulungan tayo. Always be considerate about with your fellow road users. Jan Amador, CSN. Security of tenure, hazard at overtime pay at iba pa. Ilan lang yan sa mga benepisyong nais ring ma-enjoy ng mga media workers sa itinutulak na panukalang batas ni na Congressman Luigi at Congressman Mix Villafuerte. May ulat si Eli Balbin. Isinusulong ni na 2nd District Congressman Luigi Villafuerte at Congressman Mix Villafuerte ang isang panukalang batas na magbibigay ng karagdagang benepisyo sa mga media workers. Sa House Bill number 1985 o Media Workers Welfare Act, itinutulak ng Villafuerte lawmakers na ma-enjoy rin ng media workers ang mga benepisyo ng mga government at private employees tulad ng security of tenure, hazard at overtime pay, mandatory insurance coverage at iba pang benefits.
Layunin ng panukalang batas upang mapabuti ang kalagayan at proteksyon ng mga manggagawa sa industriya ng pamamahayag sa bansa. Kinilala nila Congressman Luigi at Migs Villaperte ang mahalagang papel ng media worker sa pagbibigay ng tama at napapanahong impormasyon sa publiko. Kaya nararapat na mabigyan ng sapat na benepisyo, proteksyon sa trabaho at suporta sa kalusugan. Sa panayam ng Kamsur News sa radio broadcaster na si Rene Orelosa, sinabi niya, oras na maging batas ang Media Workers Welfare Act ay mapapabuti ang mga media practitioner dahil magkakaroon na sila ng tamang sahod. Dito sa Media Workers Welfare Protections Act, napakalawak ng batas na ito. Doon sa mga nagtatrabaho, halimbawa, yung mga nag-iimbestiga sa mga malalaking kaso, na kinakailangan talagang pumunta sila doon sa mga lugar na medyo mapanganib, magkakaroon sila ng hazard pay o magkakaroon sila ng overtime pay. Doon sa sobra na sa 8 oras ang kanilang paninilbihan, magkakaroon sila ng overtime pay. Pwede siguro magkaroon din sila ng inapod na night differential. Kasi iba naman yung nagtatrabaho tayo sa araw, iba naman yung nagtatrabaho sa gabi. So ito ang mga nakapaloob doon sa panukalang batas na itinutulak ni Congressman Luigi Villaperte sa House of Representatives. Layunin nitong matiyak na mabibigyan ng patas na benepisyo at proteksyon ng mga media workers sa kanilang trabaho bilang pagkilala sa kanilang mahalagang papel sa lipunan. Co-author sa panukalang batas sa 28th Congress sina Kamsur 1st District Congressman Jory Horibata at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon. Eli Balbin, CSN. Nagtipon-tipon sa Kamsur ang mga young legislators mula sa iba't ibang panig ng Kabikulan. Ilang elected officials sa Kamsur tumatakbo bilang regional officers ng National Movement of Young Legislators. Narito ang ulat ni Regine Bue. Nagtipon-tipon ang mga batang mambabatas mula sa iba't ibang lugar sa Bicol Region para sa 2 araw na National Movement of Young Legislators Assembly na ginanap sa Digital Transformation Center sa Cadlan Pili, Camarines Sur. Isa ito sa pinakamalaking pagtitipon ng mga halal na kabataang opisyal mula sa rehiyon, mula sa mga konsihal, board member, mayor, vice mayor at vice governor kung saan tinalakay ang mga isyong kinakaharap ng lokal na pamahalaan. Inilahad ang mga inisyatiba ng kabataan sa pamumuno at isinagawa ang eleksyon para sa mga bagong opisyal ng organisasyon. Kabilang sa mga dumalo ang ilang prominenteng pangalan sa larangan ng local legislation. Isa na rito si board member Vanessa Senyar mula sa 3rd District ng Camarines Sur na siya ring outgoing auditor ng NMYL. Ayon kay BM Senyar, ang NMYL hindi lamang networking event, isa itong plataforma para sa tunay na pagbabago sa liderato. Hinuhubog umano rito ang mga lider na may malasakit at konkretong plano para sa kinabukasan ng kanilang mga nasasakupan. Bilang naging officer, at syempre outgoing officer ng NMYL, napakasaya na experience, ang dami mong nakikilala, ang dami mong natutunan sa mga young legislators ng Pilipinas. Syempre marami silang programs na binibigay and syempre yan na nga ako ang sa ating National Secretary na si BM Kirby na magdadala sila ng programa dito. Ano po, kaya excited na tayo na umiikot ang National Young Legislators sa mga programs and projects sa buong Pilipinas. Kaya madami natututunan, legislation, and syempre bilang mga batang legislador, marami ka din nakikilala na mga taga-iba-ibang lugar, learn from their experience as a legislator. And syempre excited tayo na mamit yan lahat kasi tayo mapapakilala din natin sa kanila kung ano ang meron dito sa Camarines Sur. Dumalo rin sa naturang assembly si 5th District Board Member Donna Oñate, nakasulukuyang incumbent Regional Board of Director ng NMYL at ngayon ay tumatakbo para sa posisyong Vice Chairperson para sa regional at provincial elections ng bagong hanay ng mga opisyal. Kasama rin sa mga pangunahing dumalo si Camarines Sur Vice Governor Sal Portono Jr. na siya ngayong Vice Chairman ng NMYL at tumatakbo naman para sa chairmanship ng organisasyon. This gathering is very important na makonvene po lahat ng mga Vice Governors, Board Members, Vice Mayors, Municipal Councilors, Liga President, and SK in the entire Bicol region, ages 40 and below. So,
important po ito para magkaroon po ng unity, strong partnership ang mga young legislators in the entire Bicol region, and magkaroon po ng linkages yung mga provinces in terms of young legislator para mag-exchange ideas and opinions, programs for the benefit of our young legislators and of course for the benefit of our constituents in the Bicol region. Para sa kuya, ang expectation ay ang goal ko talaga kung ako mapili bilang chairman, i-uphold ang ideals ng NMYL Mananggad. Lalong-lalo na si pinaka-core niya na goal para madagdagan ng capabilities kan sa young legislators through seminars and trainings and sa pag-provide ng mga resources para ma-improve sa ilang mga skills and knowledge. Ang National Movement of Young Legislators o NMYL ay itinatag noong 1989 upang maging tulay para sa mga kabataang halal na opisyal mula sa mga konsihal, bukal, vice-gobernador hanggang sa mga alkalde na nasa edad 40 pababa. Layunin ng samahan na palakasin ang kakayahan sa pamumuno, itaguyod ang good governance at itayo ang matibay na ugnayan sa pagitan ng mga batang lider sa buong bansa. Mula sa Cavite, personal na dumalo rin si Board Member Kirby Salazar na kasalukuyang National Secretary General ng NMYL bilang bahagi ng National Executive Committee ng organisasyon. We're doing the reorganization of the provincial executive committees of all the provinces in Region 5 and the Regional Executive Committee of NMYL for Region 5. So, mas makatutulong ito para lalo pa nating mapalakas yung hanay ng mga kabataang mambabatas natin dito sa Region 5. Yung NMYL kasi, or the National Movement of Young Legislators, we are comprised of local legislators aged 40 and below. Ito yung mga pinaka-dynamic, pinaka-bibo, pinaka-masisipag na local legislators that we have. And if our figures are right, karamihan first time na ma-elect bilang mga local legislators or first time ma-elect as public servants. So we are taking the opportunity to not only get to know them, but to hold activities para mas maunawaan nila yung trabaho nila bilang local legislators kasi napaka-importante nung role na gagampanan nila sa mga local sanggunians nila. So apart from reuniting or reconnecting or meeting fellow young legislators, the 2-day activity will hone their skills in local legislation. Taos puso po tayo nagpapasalamat sa pamahalang lalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno po ni Governor Villaferte at sobrang grateful po kami sa sobrang init po ng pagtanggap ninyo. Mas malaki pa po sa akin yung tarpaulin ko sa labas. So thank you very much po. Ang sarap din po ng pagkain at napaka-warm po ng mga tao. Truly, hindi ko po naramdaman na wala ako sa Cavite. I felt home in Camsur. Maraming salamat, Gob. At gayon din po sa pamunuan po ng buong pamahalang lalawigan ng Camarines Sur. Samantala, highlight ng pagtitipon ang gaganaping eleksyon para sa bagong hanay ng mga opisyal ng NMYL. Isang hakbang na layong ipagpatuloy ang adhikain ng organisasyon sa pagbibigay lakas sa kabataang liderato. Regine Boy, CSN. Isa ang pagpapa-ultrasound sa mga importanteng medical services na pinagdaraanan ng mga buntis. Ngunit dahil sa kakapusan sa pera at limitadong access sa medical services ay hindi na nakakapatingin pa ang ilang mga soon-to-be mommy. Kaya sinamantala ng ilang kababaihan sa Minalaba, Camarines Sur ang libre at dekalidad na medical services ng WOW bus ng provincial government ng Camsur. May ulat si Eli Balbin. Nasa third trimester na ng kanyang pagbubuntis si Janet Dairo ng Sagrada Minalaba, Camarines Sur. Sa kanyang 7 buwang pagbubuntis ay 1 beses pa lamang siyang nakakapa-ultrasound. Kaya naman sinamantala niya ang serbisyo medikal ng Women's Wellness on Wheels, isa sa makabagong medical asset ng provincial government ng Camsur sa pamumuno ni Governor Elray Villapuerte. Una po sa Capitol, pangalawa po dito. Malaking tulong po kasi nakakatipid din. Kasi malaking tulong na rin po to sa amin. Isa lang si Janet sa mga nabinipisyuhan ng libreng dekalidad ng medical services sa patungo ng WOW Bus at Medical Mission ng Provincial Health Office Camsur sa Barangay Sagrada. Ayon kay Dr. Sofia Agata Gabiosa ng Provincial Health Office, mahalaga ang pagpapatingin sa espesyalista lalo na ng mga nagbubuntis upang masiguro ang kaligtasan ng ina at ng sanggol na dinadala nito.
Sobrang importante po yung pagpapakonsulta nila, lalo't na yung pag first trimester, second trimester, and third trimester. Wag na po nating hintayin na sobrang laki na ng chance saka lang po magpapa-check up. Kasi may mga laboratories po tayong kailangan na i-request and mapagawa po agad para kung sakali maiwasan po yung mga komplikasyon ng mga pagbubuntis. Nang dahil sa medical asset na ito ng probinsya, mas nailalapit sa mga Camarinense sa malalayong komunidad ang dekalidad na serbisyong medikal. Layunin ng programa na mabigyan ng serbisyong medikal ang mga residente, lalong-lalo na ang mga kababaihang nagbubuntis, kabilang na ang ultrasound, pagbibigay ng bitamina upang mapanatili na ligtas ang kanilang pinagbubuntis. Maliban sa mga soon-to-be mommy ay naabel na rin ng mga residente ang iba pang medical services ng WOW-BUS tulad ng check-up, complete blood count o CBC, urinalysis, x-ray, ECG at marami pang iba. Isa lang ang WOW-BUS sa mga makabagong medical asset ng probinsya. Maliban pa ang dialysis on wheels, health moto, lab bus at iba pa na isa sa mga layunin ni Governor El Rey Villapuerte. Katuwang sina Congressman Luigi at Congressman Mix na mapabuti pa at mapalapit ang serbisyong medikal sa komunidad. Lubos ang pasasalamat ng mga residente sa mga gamot na natanggap at libreng konsultasyon. Malaking tulong aniya ang ganitong klaseng serbisyo sa kanilang pang-araw-araw na buhay, lalo na sa mga may sakit na hindi agad makapunta sa ospital. Ay malaking tulong po. Nagpapasalamat kami sa provincial government sa pangunguna ni Governor El Rey Villapuerte, kasama si Congressman Luigi Villapuerte. Tapos sa mga staff na walang sawang tumutulong sa medical mission hanggang may pasyente, hanggang may nagpapa-check up, talagang nandun, walang reklamo. Malaking tulong din ang libreng gamot, tsaka hindi na nagbabayad ng laboratory sa mga pribadong palaboratory. Dakilang nagpagpapasalamat ko sa inyo ngayon, lalo na kan Presidente lalo na sa inyong mga empleyado, lalo na kan papalakaw ni Gobernur sa kunyong mga anak nila sa government. Kadakilang maray ang pagpapasalamat ko, inabot ko pa ang itiit na edad. Ang ganitong medical mission ay patunay na pagtutulungan ng lokal na pamahalaan ng Minalabak at probinsya ng Camarines Sur upang mapanatili ang kalusugan ng bawat mamamayan sa bayan ng Minalabak. Eli Balbin, CSN. Maliban sa paghihigpit sa no parking sa gilid ng Naga City People's Mall, mahigpit rin na pinapatupad ng mga otoridad ang maayos at sistematikong mga vendor sa lungsod. Isang task force na tututok dyan. Binuo. Narito ang ulat. Mula alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi, bawal ng paradahan ng anumang uri ng sasakyan ang kahabaang ito sa tabi ng Naga City People's Mall. Kabilang kasi ito sa mga hakbang ng task group na binuo para maisaayos ang daloy ng trapiko, maging maayos na pwesto ng mga nagtitinda na dumadag sa tuwing sasapit ang gabi. Merong inilabas na kautusan ang ating alkalde na ayusin yung kalagayan ng mga vendor sa loob ng Naga, sa gitna rin ng pagsisikap na ayusin yung ating mga sidewalks at yung mga kalsada. So there was a task force created at yung task force on safe, walkable and accessible sidewalks na pinamumunuan ni market head natin si Sir Mon Florendo at ang kanyang co-chairman ay si dating Councilor Babet Lavadilla. Yung ilan sa mga tinatrabaho na ng grupo ay yung sa may Esplanade area na isinaayos na yung mga vendors doon. Pangalawa ay dito sa may BMC area na pakiusap rin ng BMC administration na i-clear yung daanan ng ambulansya at yung emergency lane na nagawa na rin natin ng paraan at patuloy na minomonitor. Kahapon, nag-umpisa po yung sa may J. Hernandez area. Ang dating kahabaan ng mga park motorcycles sa tabi ng Naga City People's Mall ang magsisilbing permanenteng pwesto ng mga vendors at kung hindi, sila ay uhulihin. Ang ating market ay naglatag na ng mga lugar na kung saan yung mga vendor ay pwedeng pumwesto. At doon lang sa lugar na yon pwede. Other than that, huhulihin na namin at dadalhin namin sa lugar na yon, yung sa J. Hernandez. Ang susunod po ay dito sa CBD 1
mahigit 200 vendors yata yung kabuuan na ilalatag rin ng task force sa isang lugar para magkakaroon tayo ng carless days or carless nights sa CBD1 area to accommodate livelihood and these vendors to continue with their activities. Para naman sa mga dadayo para magtinda ngayong fast approaching na ang Peña Francia Fiesta, may paalala ang task group. Kinakailangan nilang dumaan sa local government for accreditation and para mabigyan na rin ng pahintulot na makapagtinda. So yung koordinasyon ay huwag kalimutan, hindi po pwedeng basta-basta lang papasok at pupwesto kung saan-saan. Jan Amador, CSN. Kanya-kanya ng pagkakakilanlan ang mga bayan sa Camarines Sur tulad na lang ng inabo ng buhi, hilot ng Magaraw at binamban ng bumbon. Nayon sa isa sa institusyon sa pagluluto ng binamban na simple ang ingredient ngunit maselan ang pagluluto. May ulat si Regine Bue. Sa bayan ng Bumbon, Camarines Sur, isang natatanging delicacy ang patuloy na nagpapatibok sa kultura at pagkakakilanlan ng mga lokal, ang binamban. Ito'y local delicacy na kinikilala hindi lamang sa sarap, kundi sa kahulugan nito sa kultura at kasaysayan ng bayan. Nakilala ang binamban noong dekada 70 sa Bumbon, nagawa sa malagkit na bigas, sangkaka at nyog. Bawat selebrasyon ng sulong-sulong ng bayan ay hindi ito nawawala sa hapag, isang simbolo ng pagbubuklod ng pamilya at pasasalamat. Sa isang barangay sa Bumbon, abala si Nanay Salve sa isang tradisyong hindi lang luto, kundi pamana ng lahi. Si Nanay Salve isa sa mga matagal nang gumagawa at maituturing na institusyon na sa pagluluto ng binamban. Sa loob ng ilang dekada, dito siya umasa para mairaos ang buhay ng kanyang pamilya. Ito ang tumulong sa kanya sa pagpapalaki ng kanyang mga anak. Nakanood ako na pag-ibo dahil kan si pagkadisgrasya kan si Agunggong naulog sa nyog. Sabi kan si panugangan ko magkarga ka ni ano maka tabang-tabang sa ano mo ang gibo ko magparalabada pero kung naggibo ka araw ka ni yung kasaro pagkakapatinda mo tapos pagtinda may kwarta ka na di gibo naggibo ka ni 76 po na kaning mag-iwo si Balisoso nagluluto ako kung ano pero hindi talaga ako ni Pigahari kapag kaaga nalako ako naon ang kwarta tulos. Hindi man mabilis ang proseso, buo ang loob ni Nanay Salve na ipagpatuloy ang paggawa ng binamban sa paraang kanyang kinagisnan. Para sa kanya, ang tamang pagkakaluto ng binamban ay mahalaga upang maipreserba ang orihinal na lasa at kalidad ng binamban, ang ipinagmamalaking kakanin ng Bumbon. Simple man ang mga sangkap ngunit may pagkamasela ng paggawa nito. Malagkit na bigas para sa laman at lapot, sangkaka ang nagbibigay tamis at aroma. Lukadon, batang nyog na laman din sa binamban na nagbibigay rin ng linamnam. Yun ang ini, di nagkudkud ka lang nyog. Itong asukar naman, magigibon mo garo arnibal. Saka mo kakagtong nyog na ito, na mo kakagan mo kadikit na guta. Guta ng nyog naman. An ikag mo naman mamasa mo sa bukayo. Pagkatapos ang luto ng bukayo, ini na imamasa mo na sa giniling na pulutan. Pero magabatang pagmili nga pag ano ka na pagmasa. Kaya siyang pinamasa ko, tamari ka itong dahil pa ako nagkamati. Mamasa ko. Law ka na ako, masama na niya. Pagka masama na yan, yun na niya. Basta ano nindo, dahil ka mo magmasa, ninda ko ang tubig. Dikit-dikit lang nga, dahil malamos. Sa likod ng bawat balot ng binamban ay ang maingat na paggawa nito. Ginagamit dito ang dahon ng nyug ulangkoy na siyang nagpapatibay at nagpapasarap sa lutong kakanin. Mahalon man gibo mo inita. Yun na yan. Sabi ng haka, tabang sa imo. Mahalon mo ni. Ayon sa Local Tourism Office ng Bumbon, ito ay higit pa sa pagkain, isa itong pamanang kultural. Tuwing buwan ng Mayo ay pinagdiriwang sa Bayan ng Binamban Festival na simbolo ng pagkakakilanlan ng Bumbon. So ginawang festival kasi yung garo kamautan kang samuyang alkalde sa puntong mayor imbot na maging sikat o kaya ginawa pong utop
one town, one product. Sa panahong lahat ay mabilis, may mga taong pinipiling panatilihin ng kinagisnan ang pagkain na may kwento, kultura at kabuhayan. Regine Boy, CSN. Nagpapatuloy ang pamamahagi ng provincial government ng Camarines Sur katuwang ang DSWD ng emergency cash transfer sa mga nasalantan ng Bagyong Christine. PSWDO hindi titigil sa pagbibigay ng asistensya sa mga nasalanta hanggang sa tuluyang makabangon ang mga residente. Narito ang ulat. Nagpapatuloy ang pamamahagi ng provincial government ng Camarines Sur katuwang ang DSWD Bicol ng emergency cash transfer assistance sa mga nasalanta ng Bagyong Christine noong nakaraang taon. Ayon sa datos ng DSWD, nakatanggap ng bawat pamilyang totally damaged ng kalamidad 9,768 habang nasa 5,032 naman ang partial damage. Sa kabuuan, 13,377 na household ang naabutan ng tulong sa probinsya na may kabuuang halaga na 71,471,270. Base pa sa datos ng DSWD, 12 bayan na sa probinsya ang nakatanggap ng emergency cash transfer. Yung mga benefits na makukuha ng mga typhoon victims o yung mga taong naapektuhan ng Bagyong Christine. Sa ngayon, because of this assistance na ibinibigay ngayon, magkakaroon na sila ng pera para pambili ng mga materyales, mga kakulangang materyales para maitayo muli yung kanilang mga bahay. And para din po doon sa everyday na pangangailangan ng pamilya. Ang pamamahagi ng cash assistance ay bahagi ng mas malawak na programang pagtutulungan ng probinsya ng Camsur sa pamumuno ni Governor Elroy Villapuerte at ng DSWD, mga lokal na opisyal, upang masiguro na ang tulong ay makakarating sa mga nangangailangan sa lalong madaling panahon. Malaki po ang naitulong ng provincial government in partnership po ng DSWD at dahil na din po sa guidance and support ng ating Governor Elroy Villapuerte. Hindi siya natatapos sa pagbibigay lang ng mga food packs, hygiene kits, shelter kits, family kits, kundi yung mga asistensya na ibinibigay natin simula doon sa nagkaroon ng bagyo and during the bagyo and after po ng bagyo na ang pinaka-goal natin is yung maka-fully recover yung mga typhoon victims natin. Tiniyak ng PSWDO na hindi natatapos sa pamamahagi ng cash at food assistance sa mga apektadong residente. Nagpapatuloy daw ito hanggang sa tuluyang makarecover ang mga Camarinense na nasalanta ng mga kalamidad. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabanos sa pagtitiwala.